Pag-isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo o dasayan kabwasan Makterion Lingkor Timok ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Miyerkules sa Pizza 27 at bulan na Agosto 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Duaran Street
level individual akalwatan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Tricycle imbatik na matakaw in report of police. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Laki na kainom Simmalong at Barangay Hall sinagsak. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Motorsiklo na plagad Taytay, driver Agni Arumog. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jad Balitad National, Tore, Sinipa, Nartates, Balon PMP Chief. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Kontraktor si Aga Unsabe at Senado iparesto ng Senate President Chase Escudero. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. La Niña nandisyang at loob na 6 bulan onong at pag-asa. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Kuwa inspection Tinibukal Kasadula versus Bulacan Flood Control Project. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Impan balasa ada PMP Sikatuya so impansipa ada Kinan Tore palapag na DILG. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wadyaray detalye at balita da lokal. Anyos siya laki sinagsag yung batik yung patambalan suspect na aresto agawa sa insidente at oras na alas 3 ng ngaram jad barangay Ambalangan Dalin Bali na San Fabian Pangasinan. Sa may biktima so kinabat ngaran na Yarosindo Gabatin de la Cruz. Lega niya sa may suspect so kinabat ngaran niya Rodolfo Apeliedo Acosta, 64 anyos, namparan residente na bitna na lugar. Jad ginawa ng investigasyon na Sampabian Police sa may suspect kay bato niya iray barangay Tanods. Ya kinabat ngaran niya Freddy Eliamel Reliera, 50 anyos, Tandante Bambalan Acosta, 50 anyos, si karay maniinuman na alak, jad barangay Hul na nasimabiso biktima ya walad imprensamat na alak. Papanay siyaan ya binuntalan na biktima sa abitlan suspect kanyan si Katoso ang uyos na kutsilyo tanin sagsagadages na biktima. Akagamor na aralemia sagsag sa biktima tan si Kato imbatika jad Region 1 Medical Center Bunuan Bindukan Syudad na Dugupan. Lega niya sa may suspect so naaresto na sari non-respondent police ya si katunatan sa wala kustodiya na San Fabian Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Banda dalao na jis na ngaram na report at police station na Alamino City si Kagawad Primotibo Rakraken Jr. na barangay Balayang Alaminos sa City Pangasinan. Unong palapag to niya jad oras na alas 7:30 na kabuasan nan si Katoy Dimalan na Taytay adabitnan barangay ya akalugan at mamanihan to na motorsiklo walay aneng nang to na plug ya motorsiklon andiket ya Rusi Surf tampol ya anawag na kabarangayan to niya biya na alaen so abit lang motorsiklo nan biniripika so making kayariya ng motorsiklo saya so akarehistro ada ngaran na Ricardo Gambua Peralta 58 anyos personalya nila nasaray otoridad so abong na biktima
Tanim palapag na Marisa Ambrosio Rakraken, 48 anyos, residente na Barangay Balayang at Davidlan Ciudad. Ya si Mr. Peralta so imalis at oras na alas 3 na ngarem sa Agosto 24, 2025. Kasumpalan na ya imatindi at Thanksgiving party limugan at mamanayonton motorsiklo. Impalapagmat na Barangay Kapitan Ruel M. Rabara, nabit lang barangay si Mr. Peralta. So imalis at oras na bautan na alas 8 hanggang alas 9 na labi at kaplasan na oran na dilap at dinalanton na karsada. Kanya na nayarin na ni Agos sa biktima ay anggad natan at palasnin na hanapan na sare personnel na Alamino City Police City Disaster Risk Reduction Management Office, Philippine Coast Guard na Alamino City, tan Bureau of Fire Protection. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Nababalang tricycle anapan na making kayarian. Jad oras na alas 12:50 ng araw na report Jad Police Station na Kalasyaw, Pangasinan si Mark Adrian Misya Bandung, 35 anyos. Unong da palapag to niya sa may tricycle ya Honda TMX 125. So nababalang tansaya so papanisiyaan niya tinakaw na sare agakabat iya matakaw. Ingkwan na biktima sa may tricycle to niya. So imparada to darapan na abangan ton apartment jada Barangay Dinalawan, Kalasyaw, Pangasinan. Yan oras na alas 7:30 na kabuasan. Adiskubre to na babalang sa bitlan motorsiklo. Tampapanay siyaan ya tinakaw na saray agakabat iya matakaw. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Duwaran na street level individual arestado at ginawan drug bypass operation. Yaing kasa at oras na alas 3 ng araw jad Barangay Amagbagan, Balay na Season, Pangasinan. Kinabati rin areston suspect at ang ngaran niya Melvin Rodriguez Corpus, 18 anyos. Tan Joshua Malinaw Abindanyo, 23 anyos. Saray suspect so siningkat ya tampol kaya rin inyawat so shabu. Ada saray nan panggap ya puser buyer ya kabiyangan na season police kaiba sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Asam-sam ada 5 na saray suspect so sa kaya heat sealed transparent plastic sa siya yan ang karga na shabu ya ilalako to the puser buyer. Sa kinin na heat sealed transparent plastic sa siya, yan ang karga na shabu sa samsam at 5 na saray suspect. Saray shabu so manbulat na 0.60 gramo. Tan na mambili na 4,080 piso. Asamsam mata so inusarya 500 piso bill ya budel money. Sa kaya gray ya Vivo cellphone. Sa kaya set ya tumbok. Sa kaya Skygo motorcycle tan basyo na Marlboro flip top box. Sarayan ebidensya so kabiyangan tan inawit at saray police station biyan ipasilong at examination sa redwaran suspect so wala at kustodiya na season na police station for proper disposition. Kaso ninsunggay na Republic Act 9165 so yung sagapad korte laban edwaran suspect. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Naringalan nila'y katibukulan niya balitad lokal. Antes tayo nung dapagada saray balitad nasyonal. Wadya ni Repigaram Paimano.
News Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Oras po natin, alas 6:18 ng umaga, 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, almusal, balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Nagpalabas ng La Nina Watch ang Pag-asa dahil sa posibilidad na maranasan ang La Nina sa loob ng susunod na 6 na buwan. Ayon sa Pag-asa, sa ngayon ay patuloy pang binabantayan ang El Nino Southern Oscillation o ENSO sa Tropical Pacific at maaaring magpatuloy ang ENSO neutral hanggang Oktubre. Gayunman, base sa nakikita nilang model forecast, tumaas ang posibilidad na pagkakaroon ng short-lived La Nina conditions sa September, October, November season at maaaring tatagal hanggang sa October, November at December season. Ipinaliwanag ng Pag-asa na kapag ang posibilidad na maranasan ang La Nina ay umaabot sa 55% ay inilalabas na ang La Nina Watch. Ang La Nina ay ang pagkakaroon ng above average na bilang ng bagyo at maaaring maranasan sa maraming lugar sa bansa ang above normal rainfall conditions. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, inalis sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III. Nakasaad sa ipinalabas na kautusan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na epektibo agad ang direktiba. Kinumpirma ni DILG Secretary John Vic Remulla ang pagtatalaga kay Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. bilang bagong hepe ng PNP. Ikinukonsidera umano ni Pangulong Marcos na maililipat sa ibang ahensya ng gobyerno si Torre. Desisyon na rin anya ni Torre kung magre-retiro o mananatili pa sa PNP. Si Torre ang ika-31 PNP chief na tumagal ng 2 buwan at 3 linggo matapos maupo sa pwesto noong June 2. Siya ang kauna-unahang PNP chief na galing sa Philippine National Police Academy o PNPA at nakatakdang magretiro sa March 11, 2027. Si Torre ang hepe ng CIDG na nanguna sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa pagdala nito sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands noong March 11. Pinangunahan din ni Torre ang pagdakip kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy noong September 8, 2024 sa Davao City. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, ang ipinatupad na balasahan kamakailan ang sinasabing dahilan ng pagsibak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay PNP Chief General Nicolas Torre III. Sa ginanap na press con kahapon sa Camp Crame, sinabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na isang faktor ang reshuffle na ipinatupad ni Torre sa ilang matataas na opisyal ng PNP. Binaliwala umano ni Torre ang kautusan ng National Police Commission o NAPOLCOM na ibalik sa dating pwesto ang mga inilipat na mga matataas na opisyal, kabilang si Area Police Commander o APC for Western Mindanao Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr.
Matatandang inalis ni Torre si Nartates bilang number 2 man o Deputy Director for Administration ng PNP na itinapon sa APC Western Mindanao. Ipinalit sa pwesto ni Nartates si Lieutenant General Bernard Banak. Kasunod dito, naglabas ng resolusyon ang NAPOLCOM na binaligtad ang mga appointment na ginawa ni Torre at iniutos na ibalik si Nartates bilang DCA at si Banak sa APC Western Mindanao. Muling ipinakita ni Torre ang umano'y kanyang paninindigan sa desisyon ng kanyang ipakilala si Banak sa flag raising ceremony bilang DCA. Marami ang nagulat sa ginawang reshuffle ni Torre na ayon sa ibang eksperto ay nilabag ni dating PNP chief. Nilino naman ni Remulla na wala siyang kinalaman sa relieved order. Tanging prioridad ni Pangulong Marcos ang pagpapaigting ng seguridad ng bansa at walang halong politika. Aniya, sinunod lamang nila ang iniutos ng Pangulo na mas paigtingin ang pagbibigay ng seguridad ng bansa. Sinabi rin ni Remulla na presidential appointee si Torre kaya desisyon ng Pangulo kung sino ang kanyang napipisil sa puwesto. Sinabi rin niya na ang pagtanggal kay Torre ay mahirap pero kinakailangan at ginawa nito para sa pambansang interes. Gayunman, nilinaw ni Remulla na walang anumang nilabag na kaso si Torre na naging dahilan ng pagkakasibak. Samantala, itutuloy pa rin ni Nartates ang mga programa ni Torre, partikular ang 5-minute response. Sisiguraduhin din ang seguridad ng mga vital installations at mga kaganapan tulad ng SONA at malawakang pagdiriwang tulad ng piyesta sa Quiapo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, tiniyak ni Senate President Francis Chis Escudero na ipaaresto ng Senado ang may-ari ng construction companies na dawit sa mga flood control projects kapag binaliwala ang subpina laban sa kanila. Sinabi pa ni Escudero na hindi siya magdadalawang isip na pirmahan ang warrant of arrest laban sa mga may-ari ng mga construction kung patuloy nilang iistabi ng investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Nakatakda ang susunod na pagdinig ng Senate Blue Ribbon sa September 1 or 2. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, bumuo ang Commission on Audit ng isang technical inspection team na bubusisi sa mga flood control projects sa Bulacan mula January 1, 2022 hanggang July 21, 2025. Nakasaad sa memorandum na pirmado ni COA Chairperson Gamaliel Cordoba na prioridad na alamin ang mga proyekto na may contract cost na may pinakamalaking halaga. Umaabot sa 44 billion pesos ang nailaan para sa flood control ng Bulacan, pinakamalaki sa buong Region 1 o pinakamalaki sa buong Region 3 na katumbas ng 45% allocated budget. Kabuang 98 billion pesos naman ang inilaan sa buong Central Luzon mula July 2022 hanggang May 2025 o 18% ng 548 bilyong pondo sa buong bansa. Bubusisiin din ang mga physical existence at status ng mga proyekto at i-assess alinsunod sa aprobadong work of program and schedule at dapat ding may videos at geotag na pictures ang mga documentation. Sisilipin din kung maangkop ang mga disenyo at specifications sa approved plans at kung may kalidad ang mga ginamit na materyales sa flood control projects. Nauna nang ipinagutos ng COA ang pagsasagawa ng fraud audit sa flood control sa projects sa Bulacan bilang bahagi ng hakbang ni Pangulong Marcos na papanagutin ang mga responsable sa mga pumalpak na proyekto kontra sa baha at ibang panig ng bansa. Noong August 19, napasakamay na ng COA Fraud Audit Office ang unang batch ng mga importanteng dokumento kaugnay ng mga naturang proyekto sa nasabing probinsya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin alas 6:27 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
ang puta-putang Iran Balita. O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Ang puta-putang Iran Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection Yakult! with 8 billion live LCS Yakult! that may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umaga ito. Good morning Pangasinan, Maabig Yakabwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Moharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw ngayon ng Wednesday, 27 sa buwan ng Agosto 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa umagang ito. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, mga reaction, tumawag lamang kayo kaya mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784 at saka yung personal na text line ko 0946-503-6465. Sa atin naman pong live na coverage, live coverage Oo, sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, Facebook at YouTube channel. Live na live po tayo. Lahat ng mga pagbati ninyo, babasahin namin mamaya. Isama nyo na inyong mga sumbong. Ayan, nandiyan na. Kung meron kayong mga may papadalang mga flood control na litrato. Akala ko papadala yung flood control dito. Flood budget control. Hindi yung mga issue tungkol sa mga issue sa flood control. Flood control. Kung merong nakikitang mga hindi ka nais-nais. Ayan. Tulad nung sinumbong sa atin kahapon. Merong flood control project. Saan? Sa Mapandan. Mapandan? Oo. May nakalagay daw na pangalan. May pangalan? At yung bandang baba niya nabubusing. Nabibitak na. Oo. Na bagong gawa. Aba, hindi pa natatapos yan hindi pa. Sabi namin, huwag kayo basta-basta magsumbong. Ay, kailangan ho namin ng litrato. Ayan, kaya siyempre. Litrato. Sino kayang gumawa niyan? Litrato. Sino kayang gumawa niyan? Sinong kontraktor kaya? Ako kabisado basta inarmatad Mapandan. Mawang mo may flood control dito. Inarya Banda, Anton Barangay. Correct. Kaya kung saan man yan, ay kailangan ho namin ng pruweba. Ayan, okay. Dahil yung mga flood control na yan, hindi ho basta-basta nararating ng mga ordinaryong sasakyan yan. Correct, okay. Minsan, kailangan mo undalan alog. Alog? No asumpal laman, agmula na dala na naluluganan, taasumpal la. Siyempre, may alog, tanaman dala. Okay. Alas 6:35 ng umaga. Tagay Pamor. Tagay Pamor. Tagay Pamor. Kampay! Tagay, di kampay. Oo, kasi di ba mahigpit na pinagbabawal ang pag-inom sa mga pampublikong lugar tulad ng barangay hall, mga munisipyo. Ay, mas bawal na bawal government offices yun At saka sa plaza. Pero dyan sa may barangay Ambalangandalin, sa Sampabian, Pangasinan. Magano? Nakakarmoy Ambalangandalin na mo. Kasi may Ambalangandalin sa dalin na orange ballot hindi, Ambalangan, kundi ngayon ito may barangay. Akin te Ambalangandalin. May akuan dyan, may nangyari sa barangay hall mismo sa loob na isang biktima sa panaksak sa loob ng barangay hall. Nangyari yan dahil yung mismong barangay barangay Tanod na sina Freddy Eliamil Reliera at Dante Bambalan na Acosta kasama ang yung barkada nila nagiinuman sila ng alak doon sa barangay hall. Ngayon may dumating na lalaki lasing din. Kaya ang report nga na pinarating sa pulis
yung lasing na lalaki na dumating, sinuntok niya daw yung suspect. Kaya yung suspect, sinaksak niya. Kumuha ng kutsilyo, sinaksak niya yung biktima. Sino yung suspect, barangay tanod? Hindi. Yung bisita ng tanod. Bisita ng tanod, nagkainuman sila. Yung nga, ang tanong dyan, bakit yung mga barangay tanods, sila yung nagpasimuno na uminom doon sa may barangay hall. Dapat sila yung unang-unang sasaway. Dapat. Diba? Pag sa mga plaza naman, katulad yan, yung may mga basketball court, kunyari, barangay fiesta, mayroong okasyon, okay lang yun. Okay kasi lang. nandun din yung mga ibang opisyalis. Pero nandun yung mga invited visitors, may mga VIP. Pero doon walang Pero yung barangay hall, ang gagawin yung bahay tagay, ay bawal ho yan. Kasi nangyari yan, 3:00 ng hapon. Aga. Broad daylight. Yung mismong biktima, itong si Rosendo Gabatin de la Cruz. Yun yung sinagsag sa tiyan. At yung suspect ay itong nagngangalang Rodolfo Apelyedo Acosta. Na kasama ng mga barangay tanod na nagiinuman daw sa loob ng barangay hall ayon sa report ng pulis. Kasi meron tayong yung spot report na galing po sa PNP at lumalabas nga na nangyari yung insidente doon sa may barangay hall. Kaya hindi maganda, hindi maganda na i-employ yung tanod ka man o barangay official ka man, doon kayo nagiinuman sa loob ng barangay hall. Di ba? Ang barangay hall ay isang public place yan na pinupuntahan ng mga residente kung may mga problema. Ngayon, kung nandoon kayong nagiinuman, anong tingin sa inyo ng mga kabaranggayan ninyo? Sabi ni doon sa batas natin, nakasad naman doon na public office is a public trust. Malinaw po yan. Malinaw. So yung ganyang nangyari, hindi ho dapat pinapalagpas yan. Dapat maimbestigahan yung dalawang tanod at dapat tanggalin ni Kapitan yan. Kung totoo man na sila naginuman, pero base dito sa sa report sa pulis, naginuman sila sa loob ng barangay hall. Nasaan si Kapitan? Nasaan si Kapitan? Kasi lumalabas dito hindi ba alam ni Kapitan yan na nangyayari? 3:00 ng hapon? 3:00 ng hapon. Kaya command responsibility niya yan. Kung sa barangay hall sana si Kapitan, baka maaaring walang nangyaring saksakan dyan. Dahil walang nangyaring inuman. Hapon, 3:00, nandoon sila, nagiinuman sa barangay Ambalangan Dalin, sa barangay hall. Kaya panawagan po ito, barangay kapitan, kung sino ka man, dapat imbestigahan mo ito at dapat na-imbestigahan ito ni Mayor Agbayani. Wala ba tayong ordinansa sa bayan na pinagbabawal ang mga manginginom na uminom ng alak sa mga public places tulad ng barangay hall, sa mga plaza? Wala ba? Wala bang ginawa dyan sa Sampabian? Kung meron, sakaling meron, bakit hindi na-implement na mabuti yan? Pero kung wala pa, dapat na gumawa kayo ng ordinansa dyan sa bayan ng Sampabian, para sa ganon. Anong ordinansa? Yung prohibited liquor ban, sabi niya, in public places. Meron niya. Pero meron ng sinusunod yan. Siguro implementation labat.
So kailangan datan kasi barangay hultan eh. Oo. Hindi talaga pwede diyan. Ang alam ko may hindi magandang ehemplo na makikita ng inyong mga kabarangay na may nagiinuman sa loob ng barangay hall. Oo, ang alam ko may mga kwan na rin gumawa ng mga ordinansa sa mga syudad, mga bayan, patungkol diyan sa kwan pag-iinom ng alak sa mga pampublikong mga lugar tulad ng barangay hall. Oo. Barangay hall pa naman yan, di ba? Kwan yan, tahanan ng mga taga-barangay, yung barangay hall na yan. Tapos nandoon ka na nakikipag-inuman, ang kasama mo, barangay tanod, barangay tagay. Dapat na imbestigahan mabuti yan, kapitan, at ganoon din ang lokal na pamahalaan dyan sa Sampabian, Pangasinan. Mayor, Agbayani. Panawagan lang po. Panawagan. Mayor, baka sakaling nakikinig kayo. Oo, nakikinig kayo. Pakibigyang pansin. Although nasa PNP naman na yung investigasyon. Pero yun yung investigasyon ng saksak. Hindi, nakalagay din doon na naginuman talaga sila. Oo, pero dapat yan, hindi kasi merong may untoward incident yung alam mo saksak kasi may ginamit na deadly weapon diyan. So ito ay magiging eye opener sa lahat ng mga barangay officials na bawal po ang uminom ng alak sa loob ng barangay hall. Yung pangyayari dyan sa barangay Ambalangan Dalin, Sampabian, Pangasinan, dapat na maimbestigang mabuti at dapat na makarating ito sa Department of Interior and Local Government para sa ganun bigyan sila ng sanksyon itong mga barangay officials dyan. Bakit pinapayagan nila, tinutolerate nila ang ganitong mga ginagawa. Siguro isa lang ang sagot, sigurado isa lang ang sagot ni Kapitan dyan. Anong sagot? Konta basta iminira iaagara kin. Siyempre nung patanin na sigurado nagkuratang payagan. Barangay official ka? Hindi mo alam nangyayari sa barangay mo? Anong ibig sabihin yan? Baka naman patago. Kung walang nangyaring saksakan dyan, hindi pa rin malalaman. Ayan. At saka may outsider na nakikipag-inuman. So ginagawang inuman ang barangay. Ginawa niya namang beer house yung barangay hall Huwag naman ganun. Huwag namang anong tawag ito? Yung yurakan ang barangay hall nyo. Igalang nyo po ang at respeto yung barangay hall. Kung wala kayong respeto sa barangay official, respeto nyo yung barangay hall nyo. Alas 6:44. Dumako tayo sa magandang balita, kapaborito Errol. Good news? Good news dahil magandang balita ang bitbit ni Mayor Carl Christian Vega para sa mga taga Mapandan sa kanyang pagbisita doon sa United States of America dahil nakapag-uwi ng mga pledges mula sa mga overseas Filipino workers na immigrants doon sa US. May mga future projects na gustong gawin at ito presenta ni Mayor Vega sa kanyang mga kabayan sa US at nagustuhan nila yung presentation. Kaya't yung presentation na yan may titulo na Bayanihan sa Mapandan. Yung bayanihan, yung pakikiisa at pakikipagtulungan. Lalo na ng mga kababayan nila overseas. Individual man o kaya yung mga asosasyon dyan sa Amerika, kaya sila yung nagbigay ng mga pledges, suporta para sa pagsulong ng mga proyekto na gustong i-implement ni Mayor Carl Christian Vega. Tunghayan nga natin ang panayam natin kahapon kay Mayor Carl Christian Vega ng Mapandan. Magandang balita naman po
para sa ating mga kababayan. Tayo po'y napagbigyan sa ating pinresent na hiling para sa ating mga kababayan sa yung OFWs at the same time yung mga immigrants sa US ay more than willing silang magbigay, magpaabot ng tulong po. May mga future projects po tayo na pinresent sa kanila and nagustuhan naman po nila ang konsepto para po ang pagbibigay. Ang title po ng presentation ko po kasi is Bayanihan. So, bayanihan sa Mapandan. Ibig sabihin, kahit sino, individual or association, sila po yung mga nag-pledge ng kanilang gustong ipaabot na tulong dito sa bayan natin. Ang very significant, which is aatinan ko po dahil may invitation po tayo, ang San Francisco and Northern California ay nag-commit ng 1.2 million para po sa rehabilitation ng ating children's park. Dahil pinakita ko po na dilapidated na, may mga kailangan ng i-renovate, ayusin. So sila po ang nagbigay ng intention para sila po ay tutulong at magpapatapos nitong children's park. Isa na rin po dyan yung itong rotonda po natin. Ginawan ko po ng design yan at ipinakita natin kung ano yung magiging itsura niya. Very significant po itong payong-payong, sabi nga po nila. And the San Diego Association ay nag-commit po, which is 700,000 po yun, iuwi po natin yan. At sila po yung recipient po doon sa project na yun. May mga ilang projects po dito na kasi we're trying to yung itsura po, lahat po ng designs ng building natin dito, going forward, yung projects po natin ay may unity in terms of design. Kaya yung itsura po ng waiting shed po doon sa bungad, meron pong nag-donate na dito sa may papasok po dito na isang waiting shed po. At yun po ay nakailang na po tayo, mga donors po, may mga nag-pledge. So yan po yung mga ilan po na mga inuwi po nating proyekto coming from the visit from the US. At tuwang-tuwa po tayo dahil sila din po ay nag-commit din na uuwi this coming fiesta. So we were all expecting siguro baka madodouble po ang numero ng uuwing mga kababayan po natin from the US. Sir, how about yung extension ng RHU? Tama po yun. Nung second na pagbisita ko po last August, they celebrated their 50th anniversary, ang Mapandan Association of Southern California. Napag-usapan po namin, in-introduce ko po sa kanila because we're trying to expand the RHU ng Mapandan. And sila po ang may original na proyekto, nagtayo ng building ng RHU. So right now, since we are eyeing na maging primary care unit po ang RHU natin, mag-extend po tayo ng building. And pinresent po natin sa kanila at may mga napag-usapan kung paano natin malilikom yung pondo po para po doon sa RHU. So far, sir, ano po yung pinakamalaking amount na i-donate po ng mga kababayan? What has been signed and committed is yung 1.2. And this one, yung sa yung extension ng RHU natin, pinresent ko po yun that cost 12 million. And magkakaroon kami ng mga pag-uusap, siguro if-face by face po natin yun. But maganda po yun dahil sila po ang may offer na nung unang building, kaya nararapat lang, sabi ko. And anyway, they have committed this one to us. Sir, yung waiting shed pa, unified na yun. Unified po yun. Kung ano yung itsura po dun sa bungad, ganun na rin ang itsura ng waiting shed dyan sa may kanto. And once you enter into our municipality, may harmony ang bawat buildings po. Ito yung rotonda. So, in-explain ko rin kung ano yung historical background nun, kung bakit importante po yan. So, they immediately grab na kami na lang from the San Diego community
na kami na lang ang magpa-project niyan. Kasi ila-landscape po natin yan and we will try to enclose it para po wala nang tatawid doon. Just to eliminate yung pedestrian na papasok doon. Kaya meron tayong parang enclosure pero landscape naman doon sa loob. Pero mananatili yung payong-payong po doon because that is I think the point of origin ng mga kadastre, sabi nga po nila, ang mga lupa dito sa bayan ng Mapandan, yun po yung point of reference niya as per assessor. Landmark. Yes. So, Sir, ito bang mga project nito ay matatapos before na gaganapin yung Pandan Festival? Ngayon po are in talks kung we already open an account, separate account along with the other members of the local finance para po doon po natin ipapatransfer yun. Since this is a private parang institutionalized na project, it is not coming from the government yung pondo na panggagalingan. Ang magiging assignment na lang natin is to provide them a black and white, transparent sa kanila, sa bawat members, or even sa individual na nag-donate para po magiging masaya sila. By the time they come here, ito turn over natin yung project na kinumit nila and para well accounted po. Sir, successful yung mga biyahe po dyan sa pero may mga kababayan po kasi may mga initial na sabihin na po ba tungkol sa participant na rin Actually, marami. Nung nalaman po nila na ako po'y nakakabisita sa kanila, sila po ay tuwang-tuwa. At mayroon na ulit tayo mga invitations from other associations like sa New Jersey, New York, kasi po tayo po yung nag-officiate ng kanilang off-taking noon sa mga officers noon way back 2022 nung ako po yung nagpunta doon. At sila po ay kailan dadalaw dito si Mayor para may ma-discuss din nila kung ano yung plano nilang iparating na proyekto rin dito sa bayan ng Mapandan. The important thing is, siguro i-schedule na lang natin ang pagbisita po doon para naman hindi lang sa US, hindi lang sa ibang sa Europe. Kasi meron na rin tayong mga nakakausap na bakit dapat pumunta rin dito si Mayor. So, ayusin natin kasi yung schedule nga po. But since we are confident sa ating mga kasamahan na naiwan po dito that they're doing well, while I'm on travel, ongoing naman yung direct communication po with them. Kaya wala po tayong pinapangamba. Walang halong politika muna dahil ito po ay purely a dedication to improve at iparating natin dito sa ating mga kababayan kung ano man ang magandang proyekto na may iuwi po natin dito. Yes, sir. Kahapon lamang po na bumisita po kami dahil inakyat ko po yung actually tinignan ko mismo yung bubong. Nagkataon naman na during morning lang yung ating National Heroes Day nga po na pinagaganap. And after attending the kabataang barangay ng Barangay Coral, dumiretso po ako sa public market to inspect yung roof para po makita natin ang ginagawa po nila kasi ongoing po ang paglalagay, pagre-repair, yung mga nire-report na mga tulo and bumili po tayo ng mga kaukulang materials para po magawa po yun. At the same time, since nandun na rin po ako sa palengke, chinek ko na rin po yung dalawang CR, public CR, nakalagay na po doon kung ano yung mga dapat natin gagawin. So, palit na lang yung ilaw, i-repaint natin, ayusin natin yung mga busted na mga faucets para po maayos para po sa ating mga bisita. Hindi lang sa mga kababayan po natin from Mapandan, pero especially yung mga bumibisita po dito. And talking about sa mga bumibisita dito, I keep on repeating and explaining to our kababayan sa mga nagbebenta, mga vendors na yung ginawa po nating pag-clear sa mga hallways, sa path within the public market ay para din po sa kanila yon.
in the long run, ang effect po noon sa kanila ay kung yung bisita po natin na bumibili ay mas gusto kong bumili sa Mapandan dahil maluwag, maayos, maliwalas yung kalsada at yung mga yung way natin, pathway po natin. So, ang effect po noon is mas magiging magbebenta po sila ng mas marami. Makakabenta ng mas marami. So, yun po yung effect noon. And we're trying, maglalagay pa po kami ng additional na exhaust para naman magkaroon tayo ng maliwalas na yung kwan po, yung init po is mailabas po niya doon. Yun nga po narinig ko po yun. At siguro, bago sila sa Mapandan, disiplinado po yung mga vendors natin sa Mapandan. And yung ginawa po natin last term ay rewarding system yun In-award natin sila. Kung sino sumusunod, mas bibigyan natin sila ng award. So, siguro yung mga bago pong mga bumibisita ay hindi po sila aware doon na disiplinado po yung mga tao dito, yung mga vendors natin. So, siguro, yun lang yung mga nakikita nating mga kailangang i-remind. We don't need them to punish naman Kasi may mga umiikot dyan ng mga kasama natin para magbigay ng proper guidelines para po sa kanila. Kasi po, malaki po ang tingin natin sa mga kababayan po natin dito. Maayos po, ino-organize natin, inaayos natin yung mga dapat ayusin. Kaya, yesterday, a good question, nandun po ako sa public market po. Yun po ang panayam kay Mapandan Mayor Carl Christian Biga patungkol po naman doon sa kanyang pagbisita sa United States of America. At marami po siyang inuwi na mga pledges para sa kanyang mga kabayan dyan sa bayan ng Mapandan, na ito pong mga pledges na ito ay nagmula sa mga kababayan din niya na mga OFW na immigrant doon sa Amerika. Kaya maganda po yung kanyang layunin dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Dahil yung kanyang pagbisita sa Amerika ay nagbunga dahil mga iba't ibang mga asosasyon ang nag-pledges na nagbigay ng kailang mga pledges para tumulong sa mga proyekto dyan po sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. So keep up the good work Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Magbabalik po kami sa ilang pang mga issue makalipas lang po ng ilang paalala. Putang Iren Balita. O kanina sinabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito Ang putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax,
brakes, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karamat, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukig. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 7:04 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor at Magtipangasinan Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. At ito, paring Dennis. Ayan. Ang bali-bali may quote na Mayor Patrick Karamat. Yeah. At sa may programa dan may lead. Uh-huh. May leadership, empowerment, advocacy, and development training. Lead training. Lead training. Kabataan ang tunay na pag-asa ng ating bayan. O kasi linggo ng kabataan we are celebrating linggo ng kabataan kaya Sa ikuanan na Mayor Patrick, naniniwala ako na ang ating bayan ng Kalasyaw ay isang haven for future leaders. Ayan. Kung saan hinuhubog kayong maging mahuhusay na leader sa inyong sariling paraan, sa inyong komunidad, sa mga student organizations o maging sa loob ng inyong pamilya. Kayo ang tunay na pag-asa. Ayan, parang si Dr. Jose Rizal, ang kabataan ay siyang pag-asa ng bayan. Yan, yung naging programa nila dyan sa may bayan ng Kalasyaw. At saka tamang-tama rin kasi nung Monday, National Heroes Day. Ngayon, siyempre yung linggo ng kabataan, sinisilibra natin yan. Kaya timing po yung mga ganitong programa ay akmang-akma. Tulad nung ito magkakasunod yan yung training, yung leadership training na yan.
ay bago yan nagkaroon sila ng yung training na yan ay para sa mga young municipal officials and young department heads. Ayan, dahil si Mayor Patrick Agustin Karamat batang-bata na kuan yan leader. Yan. Pero diba? ang sabi niya naman ay ang tunay na paglilingkod ay hindi po nasusukat sa edad. Edad, oo. Diba? Ayan. Dugamot may kuanan Mayor Patrick Karamat, kaya nga binibigyang importansya at pinagtutuunan ng pansin yung mga programa sa mga kabataan. Hindi lang sa mga mga sports, diba? Oo. Pero yung paraan niya naman ay mga leadership training naman. Ayan. Kaya ini-emphasize niya itong programang ito para may susundan yung mga mga kabataan din. Nakikita ko na in the near future sila rin yung yung magiging leader ng isang bayan, di ba? Yung mga young leaders na ito ay pag wala silang klase o wala silang gaanong ginagawa ay sila ay naglilingkod din naman sa ating mga kababayan. Nandun sila sa munisipyo. Sa munisipyo. Inoobserbahan nila kung paano po ang pamamalakad sa isang bayan, Kaya't maganda po para mahasa itong mga kabataan sa paglilingkod sa taong bayan. Ayan. At hindi lang sa mga kabataan na mga young leaders, ay sa mga empleyado naman ay talagang inaabangan nila yung araw kung saan nagkakaroon ng kumbaga family bonding na tawag sa mga empleyado ni Mayor Patrick yung larong lahi, umulan man o umaraw. Kaya ngayong araw nasa Barangay Poblasyon. Ngayon. Ngayong umaga Poblasyon kasi yung nakaraan sa ibang barangay sila ay kahit umuulan nakikita mo yung saya. Itong laro ng lahi, ito yung mga kaugalian natin noon, yung mga laro. Ikaw nga magsabi ka nga ng mga larong lahi na natatandaan mo. Ay, siyempre yung pag-akyat sa anong tawag doon? Anong tawag doon? Yun ang hindi ko na natandaan yung pangalan. Pag-akyat sa kawayan. Kawayan. Ito, meron yung Palo Sebo. Palo Sebo. Yan. Yan yung tawag dyan sa tinatawag mo. Merong agawang kalbo. Teka. Ay, hindi. Agawang buko. Buko. Alam mo yung buko kasi pag nilalagyan ng langis yan, madulas Agawang buko. Meron pa yung ano bang Tagalog ng tug of war? Yung maghihilahan sila ng tali. Kung sino yung matutumba, talo. Tapos yung alam mo yung may kadang-kadang. Ano yan sa kadang-kadang yung ugaw Hindi, may kadang-kadang aman may duara. May duara tuunan mo may stick. Pero sa Kalasyaw sa tinuunan da amay lapis. Anto may bunot. May lapis. Bunot. Bunot. No, may lapis labat. Kaiba may nyug kaiba may bunot, yung bunot. Nalagyan nila ng tali. Tapos hahakbang sila na magkakarera naman. Ayun. Ninya ini nang ko dado ay. Nitan, okay. Sikatoy kila, wala finish line. Hindi, sikatoy pag-asa na timda. Ay, balang ko. Wala finish line. Tapos yung sack race. Sack race. Yung susuot sila sa sako. Ayan, at mag-uunahan tumakbo. Ayan. Meron ding pokpok palayok. Pokpok palayok. Hanggang po may kindi tanaw, may Tong kanto kanta no wala meron din yung may luksubaka. May kuba-kuba. May unirong ka ikarga may sali, may lima. Okay. Luksong baka. Luksong baka, may kuba-kuba. Dumaman, may kinman. Duman galaw mo man. Okay. So yun yung mga larong lahi. Yung mga nabanggit ko na mga laro. Larong lahi. Pero I think marami pa. Marami pa yan at siyempre masaya ang mga kabataan, masaya ang mga nanonood. Ipapaliwanag lamang po namin na
pag merong ganitong programa po, hindi po naaantala yung serbisyo ng munisipyo. Correct. Oo. Dahil pili po, bawat team pipiliin po nila. Yung pipiliin nila yung mga player at saka hindi naman maghapon yun eh. Correct. Oo. Saglit lang yun. Saglit. After that, back to work. Alam mo kasi itong mga ganitong activities, para sa ganun yung mga ibang kabataan na sila po ay nalulung sa droga, hindi ba pwedeng Hindi ba pwedeng sa gadget sila na diba? Kasi hindi na nila alam yung mga ganitong laro dahil puro gadget na. Cellphone, iPad, tablet, computer. Yan po yung mga pinagkakabalahan ng mga kabataan. Samantalang yung mga binanggit natin, yan yung mga laro natin noon. Ayan. Meron pa palang meron akong natatandaan pa. Tumbang preso. Yung lata naman yun. Yung lata na babatuhin mo ng tsinelas. Ayan, Tapos kayo ay maghahabulan at dapat kung sinong mahuli niya ay taya. Ayan, Ayan, mga ganyan. Wala na yan, may gagantilan mo. Anto man ay? May Chinese garter. Dumama na, para bibiira man. Para bibiiman Para bibii. Chinese garter, sige, yung na lang, yung isa na lang. Yung naman na may buntok mo, may kinat yan, may pamato, itatapon mo. Wala man. Tatalon ka. Ang talay tawagan sa man, yung piko. Piko. Dakal kini sama may. Sa probinsya naman, may mga larong lahi na Meron pa yung pitik bulag kanto. Iba yun, yung pitik bulag. Alam mo yung pitik rubber band. Rubber band. Tapos may mga iba't ibang laro din sa pagdating sa rubber band. Ayan, Alam mo yan. Kit ko no, kana manager. Kit. Atan so master to, kit. Amay kina, may bulintik eh. Yung Jolens. Bulintik. Hanggang po, kit. Taksing naman si kato, taksing. Okay. So, napakasaya po ang mga itong mga master to ko no. Kit, Jackstone. Touching. Ari manager Joey. Yan yung mga laro natin noon. Hindi natin maikakaila. Correct. Ako rin, hindi ko rin maikakaila na talagang pinagdaanan ko yung mga larong kasi no choice tayo eh. No choice, okay. No choice tayo noon. Okay, so abangan ninyo diyan sa bayan ng Kalasyaw kung pupunta mga team Karamat Makanlalay sa inyong mga lugar. At siyempre yung laro ng lahi ay napakaganda po, napakasaya po yan na laro. Diyan yung talagang bigla tuloy dahil sa kahit na hindi kami pupunta diyan sa yan, activities na yan, visualize namin yung alam namin kasi pinagdaanan natin yan nung bata tayo di ba? Pinagdaanan natin, napakasaya po. Ganyan na laro. Okay, batiin natin to mga viewers natin. Ito, kilala mo ito, Double J. Jin Hurrad. Ay, si Commander. Akala ko di mo nakilala Double J kamumut. Okay. Si Commander nandyan sa bahay. Ayan, ito rin, iba rin to. JJ. Ayan. JQ Manaya, JQ. Si Josie Kinis. Ayan, magandang umaga sa inyo. Ganoon din si Ninita Modilo. Ayan, Modilo. Modelo ba palagi yung kanyang sinusuot. Okay, si Akarna Pangasinan. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Sam Tinte. Taga Kalasyaw ito si Sam Tinte. Good morning mga idol kanto diay. Si Maki Mapalakapak Soriano. Ayan, magandang umaga sa iyo. Diyan po sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ayan, magandang umaga. May mga reaksyon tayo dito. Ito. Basahin natin. Mula sa 0981-5392. Magandang umaga mga sirs. Makibalita lang ako tungkol sa pinahinto ni Mayor na solar plant. Kasi may gusto rin kami ipatayo na negosyo
sa Bugalyo yun. Nag-aalanganin kami. Baka kukuha ng under the huwag mo nang ituloy. Hindi. Pinapahinto kanto. Pinahinto kanto. Pinahinto. Pinapahinto. Okay. Kaya dahil hindi naman huminto yung construction. Tuloy-tuloy po yung construction. Tuloy-tuloy dahil siyempre may mga dokumento naman na ipapakita. Wala namang illegal na ginagawa. Kaya tuloy po ang construction yung sinasabi mo. Hindi nila ba pwedeng pahintuin yan dahil kung may problema, siyempre korte lang ang kwan dyan, di ba? Ngayon, tuloy-tuloy yung construction ng naturang solar power plant na ito ay project ng Three Barracudas Energy Corporation na pinapatayo dyan sa may 50 hectares na lupain sa 3 barangays na nakakasakop dyan. Ang barangay Salumagi Sur, Salumagi Norte at barangay Kayanga. Na itong naturang project na ito ay dumaan sa tamang legal na proseso. Nagkaroon ng consultation among the barangay officials sa mga residente doon sa mismong lugar at inendorso ng barangay official ang naturang project sa Sangguniang Bayan. Ang Sangguniang Bayan, gumawa sila ng resolution endorsing the project. At pirmado po na lahat ng mga Sangguniang Bayan members including yung 2 ex-officio. Kasama dyan yung mayor ngayon. Si dating Liga President at ngayon ay mayor, itong si Mayor William D. At yung isang SK President. SK Federation President. Yung part ng 50 hectares na yan ay malaki rin po yung parte na ibinenta. Correct. Ng lupa ni Mayor Jan. Na sarili nilang lupa. Correct. So, ibig sabihin, nung panahon na yan, ay talagang siya rin ay interesado dahil nga magkakaroon ng trabaho yung kanyang mga kababayan at additional income yung munisipyo kasi ito sa magpapalago ng kanilang ekonomiya. So napakaganda po ng usapan noong 2022. Tama ba? Tingnan mo nga yung petsa diyan. 2020 hindi ko makakuan kasi yung yung petsa na yan ay barangay kapitan Liga President. Itong mayor ngayon. Pero ngayon nagtataka tayo kung bakit pilit niyang pinapatigil nga ni Mayor William D. Pero ang balita ko pala diyan hindi rin nagpatinag. Hindi nagpatinag ang yung Power Corporation na yan. Kung ipipilit nitong si Mayor na ipatigil yung solar power plant na yan ay Power Corporation ay dapat makialam na ang diyan, mas mataas pang opisyal. Alam mo kasi ng probinsya kailangan na nilang mamagitan diyan. Kasi mambayar mo na tax tanay. Correct. Diba hanggang sa probinsya kung kita ditan. Alam mo kasi nandyan na yung sharing dyan base doon sa Republic Act 7160 otherwise known as local government code, merong mga shares ng barangay, municipal at saka probinsya. Kaya tingnan nyo na lang yung mga planta dito. Yung mga power plant dyan sa San Roque, sa San Manuel, yan yung power plant dyan din sa may Sual. Yan mismo sa may bayan ng Bugalyon, yung Aboitiz. Ang tanong kay Mayor William D, bakit ayaw niyang lumago ang kanyang bayan? Under his administration. Diba? Diba? Dapat very proud siya dahil siya po yung mayor at lumalago yung ekonomiya ng bayan ng Bugalyon dahil sa mga dumarating na mga negosyante na nagpapatayo ng kalamang negosyo. Hindi man sa termino niya nag-umpisa yan, pero kapag yan ay nag-operate na, siya rin ang
si katumot so idayo daad satan. Oo. Awalaan ire project yun. Tanang gano sinalurtula. Ya project ta siyempre duman administrasyon lang te. So nanumpisad satan. Ya angga po problema. Correct. Nung nag-umpisa po yan, walang ka problema smooth. Kaya nga pati ikaw, Mayor, napapirma. Oo nga eh. At ikaw nagbenta ng iyong lupa. At sana para magkaroon ng solar power dyan. O sana po, huwag niyong higpitin. Huwag higpitan. Huwag niyong gipitin itong mga negosyanteng pumapasok sa inyong bayan. Kung sila po ay nagko-comply ng mga requirements, mga legal remedies, dapat na papasukin nyo sila at dapat na i-acknowledge nyo sila. Magpasalamat nga kayo sa kanila dahil pumunta sa inyong bayan. Huwag naman ninyong gipitin ang mga yan. Para sa kapakanan ng taong bayan na hindi po kapakanan lang ng bulsa nyo. Diba? May dito, may nag-text. Bas. Good morning mga sir. Ang Meralco Terra o M-Terra Solar Project. Ito yung Nueva Ecija. Ito ang M-Terra Solar Project ay dinedevelop po na mayroong 3,500 hectares na nasasakupan po ng 2 probinsya. Nueva Ecija at Bulacan. Ayan. Ang 200 billion project ay operational po by year 2027. Ayan. Pag ito po ay nakompleto na at pwede na, ang solar farm ay pwedeng mag-supply ng clean energy. Malinis na enerhiya. Malinis na environment friendly yan. Sa mahigit 2.4 million households. Tingnan mo yan. Grabe so gustong-gusto nila yung solar energy dahil nga number 1, hindi po nakakapagbigay ng pollution yan dahil environment friendly. Tsaka mas mababa ang iyong babayaran. Ayaw yung konsumo mo pareho, pero pagdating pa sa ganitong solar energy, mas bababa. Ayan. Okay, 0986-5539. Dapat si Mayor Agbayani gumawa sila ng batas sa bayan ng ito mga reaksyon. Agbayani di Ken. Sa Sampabian. Ito yung kanina. Ito yung binanggit natin kanina, yung balita natin. Sabi niya dapat si Mayor Agbayani gumawa sila ng batas na sa bayan ng Sampabian para pagbawalan ang pag-inom ng alak sa public place. From Annabel Suratos. Ito yung kanina yung ating issue. 0998-5730. Ibinoto ng taong bayan para maglingkod, hindi mangurakot, sabi niya. May pinapatamaan dito Sige. 0981-4632. Grabe pala ang mayor negosyo sa bulsa ang inuuna. Huwag naman kayong ganyan. Yung mga ganyan na text masyado nang huwag mo nang basahin pag mga diba, hindi naman binanggit yung pangalan. Hindi naman binanggit. Huwag mo nang 0999-4762. Ang barangay Tanod ay katuwang sa barangay. Tama. May tinatanggap din na sahod. Walang sahod. Honorarium. Kasi pag sinabi mong sahod, monthly o sweldo, naka-fixed po yan. Ayan, so honorarium. Honorarium lang po at napakaliit lang po ng honorarium ng mga barangay Tanod. Dapat silang dapat silang magpatupad ng tamang batas sa barangay, yung mga Tanod. Okay. Si Ben Narbas, dapat tanggalin ni Kapitan ang mga Tanod na yan. Ginawang bar ang barangay hall. Hindi naman, beer house lang. Beer house. Pares din. Kulang na lang yung ilaw dyan, yung patay sindi. Ayan. Si Bert Labarias dito sa amin, sinisita ng mga barangay Tanods ang mga umiinom sa barangay plaza. Saang barangay yan?
Kahit hindi mo sabihin, saludo kami sa ganyan. Ayan, okay. Unless mayroong okasyon, pwede. Okay. Art Ferrer, tama po. Gumawa ng batas ang lokal na pamalaan para mawala ang umiinom sa kalye. Sabi niya. Lourdes Mansato, kung may batas sa Ningas Kugun, gawa sila batas, wala namang nangyayari. Sabi niya. Yun yung mga kwan ninyo wala tayong magagawa. Wilfredo Season, ang barangay hall, ginawa yan para sumbungan ng mga tao, hindi ginawang inuman. Camilo Ruca Curva. Camilo Ruca Curva. Siguro kurba ka ng kurba, hindi mo nagagalit ang misis mo. Kurba. Public office kurba di liko. Liko Ruca Curva. Public office is a public trust. Hindi dapat gawing inuman ng mga opisina. Sinabi na natin yan. Oo, di ba? Okay. Meron pang 3 minuto bago tayo mamaalam sa ating palatuntunan. Yung 3 minuto. Pwede pa. Sige, bati mo yung mga nandyan sa kwan natin. Wala ko, mag-exercise tayo Sige. Exercise na, habang babatiin sila. Sige, take it away, engineer! Mag-exercise. Good morning, dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, si Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Si Councilor Dr. Nestor Gabrilio Matanang Bayan. Good morning din kay Councilor Elias Villanueva. Nandyan din si Councilor Manny the Twin. Councilor Mike Zizon. Si Councilor Joppy Loresco. Councilor Art Surian. At si Councilor Haber Dani Messina, good morning. Kay SK Federation President Ayay Messina. Si Liga President Jesse Paris. Jose, Jesse rin. Jesse, okay. Jose, Jesse Paris. Ayan. Nasa Baguio sila ngayon, mga barangay official. Hotel Ditan. Nasa Baguio. Mayroon silang 3 days na seminar yata. Training program din sila. Ayan, si Kapitan Saldi Bauson. Hindi bale, nanonood yan sa Facebook. Nasabi, Diman, Baguio naman. Si Jongko Chico, shout out Sir Idol, kanto. Shout out sa iyo. Ayan. Si Madam Sinaida Zamora Gilbert, good morning. Si Yayo Yoko Batutaytan, si Cecil, good morning. Araratan suwatan na Facebook live tayo. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, good morning. Olivia Bauson ng Kalasyaw, good morning. Good morning din sa mga masugid nating taga-subaybay dyan sa may Sambales. Thank you po. Dyan sa may 1st District ng Pangasinan. Imbag na bigat kada kayo amin apo. Mabigabuklas kung may amin dito na ba Bulinaw, Anda, Sambales. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Yung nangyari dyan sa Infanta, nakakalungkot, yung nabangga dyan na magkakapamilya. Buntis pala yung nanay. Nadamay pati yung 2 anak na walang kamuwang-muwang. Patay silang lahat. Kaya ang disgrasya, hindi natin alam na dumating ingat-ingat lang sa pagmaniho. Wala po tayong sapat sa ating palatuntunan. Kaya kayo po'y pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong paborito, Kuya Errol Jurado. Mactorion Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot, Engineer Nixon Dakal. At saka bandang kanan, si Manager Joey Bibi. Yung kikikit. Ayan. Good morning. Susunod kagad ang palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na